Magandang gabi po sa inyong lahat. Oras po natin, it's now 7 o'clock in the evening. Napapahinggan sa radyo sa Lipa City 105.7 FM at napapanood sa internet, YouTube, Facebook Live at sa cathedralnipacity.webs.com. Ito po ang official social media interactive station and community radio station ng San Sebastian Cathedral 105.7 CLC TV Radio. Yes, magandang gabi po sa inyong lahat, sa mga nanonood po sa Facebook page ng San Sebastian Cathedral and of course sa YouTube channel ng San Sebastian Cathedral, the Archdiocese of Lipa. Magandang gabi po sa inyong lahat. And of course, it's a Saturday, March 20, 2021. And gaya nga po ng mga ina-announce namin, meron po tayong napaka-special na programa or napaka-special na event na ihahatid po namin sa inyo ngayong gabi through online streaming and of course sa ating community radio sa 105.7 FM. Kamusta po ang inyong Sabado? Sana naman po ay okay na okay. Napakabilis ng panahon dahil March 20 na. Few days na lamang before we end the month of March. Ayan, so napakabilis ng panahon. Ayan, sa mga nanonood po sa ating YouTube channel, magandang gabi po. And of course, Facebook Live, we got 68 viewers right now. Ayan, sa mga napapahinggan nyo po ako, send heart reaction naman. Ayan, mag-heart naman po kayo. And of course, pakishare ng ating live streaming, ang ating live sa Facebook para marami po tayong makasama tonight, makasama this evening at para magkaroon tayo ng panibagong learnings sa ating mapapahinggan ngayong gabi, okay? At tayo nga po ay magkakaroon ng ito na po ang Parish Virtual Recollection on Mental Health. Ang ating pong topic ay Healthy Minds for a Happy Soul. Ulitin ko, ang ating topic, it's a healthy mind for a happy souls. Ayan. So mga nagsa-celebrate po ng birthday today, happy birthday po sa inyo lahat. Sa mga nagsa-celebrate ang kanilang mga anniversaries, happy anniversaries, or kung ano man po ang inyong sineselebrate ngayong araw na to, well, happy celebration po sa inyong lahat. Again mga kaibigan, pakishare ng ating live sa Facebook. Ayan, meron na tayong viewer from Bicol Region, Camarines Sur. Ayan, kay Ma'am Lisa Francisco Sabido, magandang gabi po. Ayan, pakishare po sa inyong mga kasamahan dyan, sa mga kaibigan nyo dyan sa Bicol, para marami po tayong magkakasama-sama ngayong gabi. Parish Virtual Recollection on Healthy Minds or Healthy Mental Health. Ulitin natin. Ayan, Parish Virtual Recollection on Mental Health. Siyempre, hatid po sa inyo ng pasampa. Under po ito ng Ministry of Family and Life. At syempre hatid din po sa inyo ng San Sebastian Cathedral PPC or Parish Pastoral Council. Syempre po sa pangunguna ng ating parish priest na si Monsignor Ruben Di Maculangan, and of course ang ating PPC President na si Sir Eric Reyes. Once again po sa mga sponsors po namin, maraming salamat sa pasampa sa Pamparokyang Samahan ng Migranteng Pamilya. At syempre mula po sa PPC. At sa mga gusto naman pong maging sponsor ng ating Parish Virtual Recollection on Mental Health, you can chat us sa ating Facebook dito po sa San Sebastian Cathedral Archdiocese of Lipa, or kung kilala nyo naman po si Ate Carol Castro, pwede nyo po siya i-message and maging sponsor kayo ng ating Parish Virtual Recollection on Mental Health. Oras natin 5 minutes after 7. Again po sa mga nanonood sa ating Facebook, we got 81 viewers right now. Ayan, kay Imelda Niverba, kay Jessie Javier na nanonood from Zamboanga del Norte. Magandang gabi po. Meron din tayong viewer from Ayala Alavang Village.
And we have a viewer from Santa Cruz, Laguna, kay Lina San Luis. And also sa Muntinlupa, Modina Manjares. Ayan, keep on sharing our live sa Facebook. Paki-share po, okay? And of course, paki-like na rin ng aming live streaming. At syempre sa mga nakikinig po sa aming community radio dito po sa Lipa City, magandang gabi po sa inyo lahat. At sana naman po ay kayo ay nakapag-dinner na. O kung hindi pa, kung kayo nagdi-dinner, maganda yan. Habang kayo nagdi-dinner, nakikinig kayo sa amin, mas maganda yan. Okay? So simulan na po natin. Nakikita ko ng aming speaker, ready na. Kaya ang ating speaker, graduate of Master of Arts in Education, major in Guidance and Counseling at Emilio Aguinaldo College in Manila, or Emilio Aguinaldo College, Manila. Member din po siya ng Philippine Guidance and Counseling Association, or PGCA, Integrated Professional Counselor Association of the Philippines, Incorporated, and of course, Mental Health First Responder. A registered guidance counselor, and currently head po siya ng Office of the Guidance and Counseling at the Batangas State University, Aras of Nasugbu. Ayan, sa mga taga Nasugbu, kung kayo po'y nakikinig, magandang gabi. And nakalimutan ko wait lang, nasan yung aking isang note? Siya rin po ay kasamahan natin na naglilingkod po sa simbahan dito po sa Archdiocese of Lipa. Siya po ay PPC Coordinator. Nawawala ang aking kodigo. Wait lamang. Basta lang ko, isa siyang PPC Coordinator in Balayan, Batangas. Tama ba? So tanungin na natin ang ating speaker. Let's all welcome our resource speaker this evening, Miss Analyn H. Venzon, RGC, or Registered Guidance Counselor. Hi ma'am, magandang gabi po sa inyo. Hello, magandang gabi po. Magandang gabi po sa lahat ng nanonood at nakikinig. Ayan, ma'am, pa-correct muna ako. Saan po kayo PPC Coordinator? PPC Coordinator po ako ng Immaculate Conception Parish, Balayan, Batangas. Ayan, kamusta naman po ang inyong araw, ang inyong Saturday? Maganda po yung araw kasi ang dami namin naging activity sa simbahan ngayong araw na to. Kasi pag weekends talaga, didevote ko yung oras ko sa trabaho sa simbahan, paglilingkod sa simbahan. Kasi from Monday to Friday, naka-work from home po ako as guidance counselor sa Batangas State University sa Nasugbu. Okay po. Kamusta naman po pagiging isang guidance counselor? Kamusta naman So ngayon, ika nga po kayo yung ngayon, nanay talaga malaki ang hamon ng as counselor. eskwelahan. Kamusta ang inyong mga anak sa eskwelahan? Oo, malaki talaga yung hamon as counselor ngayon kasi itong sitwasyon nga natin na may pandemic tayo. So maraming nakaka-experience ng mental health issues. Kaya marami tayong na-entertain ng mga estudyante. Pero mas masasabi ko mas marami nung first sem kasi yun nga yung onset kumbaga, tapos yun yung parang pinakaunang sabak na ang mga bata nag-online class. So syempre nasa period of adjustment sila kaya ang dami nating dinil ng mga estudyante. So ngayon naman monitoring and then mga specific concerns din kung paano sila maaalalayan. So yun ang mga ginagawa natin so far. Okay, so ma'am, before ko po ibigay sa inyo ang floor, gusto ko lang pong i-inform sa inyo na napapakinggan po tayo dito po sa Lipa City via our community radio 105.7 FM, and of course sa YouTube and sa Facebook page ng Katedral. Ayan, so marami na po tayong viewers. We have viewers in Zamboanga, in Bicol. Ayan, sa mga nagko-comment po, just post your... dami po, and sa ngayon yung pa lang po yung nakikita ko. Okay, so okay ma'am. So once again po, magandang gabi, and masasabi ko po ay nasa inyo na po ang ating floor for our Parish Virtual Recollection on Mental Health. Magandang gabi po ma'am. Okay, thank you Sir Teofiee, and maraming salamat. Magandang gabi po ulit sa inyong lahat, sa mga nakikinig sa atin po sa San Sebastian Cathedral, sa mga parishioners po, and then sa atin pong minamahal na Monsignor Ruben. Magandang gabi po sa mga kaparian. Ganun din po sa bumubuo ng Parish Pastoral Council sa Lipa. Magandang gabi po sa inyong lahat. Binabati ko din po ang mga taga-Balayan. Siyempre, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. So, ngayon po ay napakagandang pagkakataon
Nung time po na naimbitahan ako para dito sa ating virtual recollection on mental health, ay hindi po ako nagdalawang isip kasi I really would like to share and I really would like to be of help sa mga tao na nakaka-experience ng ilan ng mga mental health issues, or kung hindi man ho, at least mga dagdag po ito na pwede nyong gawin during this time na may pandemya tayo. And also, kahit hindi pandemya, you can also have this as part of your self-development. Kaya this is very an opportune time po para sa ating lahat. How are we going to improve ourselves? At napakaganda po ng topic natin. Ang binigay po sa atin ngayon is healthy minds for a happy soul. Okay? So at this point po, I would like to invite everyone na sa pakikinig, and samahan niyo po ako na sana po gabayan tayo hanggang sa matapos. Alam niyo naman yung mga technical problems at saka yung ilang mga bagay na hindi natin inaasahan. Kaya samahan niyo po ako din sa pananalangin na ito po ay maidaos natin ng maayos. Okay, so ngayon po I would like to have first to share my presentation. Ayan, sana po ngayon ay nakikita niyo na. Nakikita na po ba, sir? Ma'am, paki-full screen na lamang. Full screen. Opo, Yan, nakikita na po. Ready na po siya. Yan. Okay po. Okay. So, I was given the topic po, healthy minds for a happy soul. So this is very timely talaga kasi sa panahon natin ngayon, we have to develop in us healthy mind para syempre kapag naman syempre tayo po ay mayroong ganitong development sa ating sarili, ang magiging outcome syempre is we really would have to have a happy personality, yung pagkatao natin. So self-development din talaga, no? And at this time, ito po ang sinasabi natin at present situation natin ngayon, yung pagdating o pag-experience natin sa coronavirus disease na na-experience natin ngayon. Pero along with this, I just would like to share with you some of the realizations na meron po tayo. Kasi di po lingid sa inyo na talagang tayo po ay halos nakaisang taon na. Actually, itong panahong ito po, ito yung panahon na tayo ay nasa ECQ during that time noong 2020, if you could still remember, no? So almost ito talaga 1 year na po natin na experience. And with this 1 year experience natin, siguro ang dami na rin pong realization sa inyo, no? At halos pare-pareho din yung ilan sa mga na-experience or realization na meron po tayo sa panahon na itong nararanasan natin. Sa panahon ng coronavirus nung dumating po ito sa atin, itong pandemya na ito, di po ba na-experience natin na or we have this certain realization that life is precious yet short, no? So talagang napakaganda ng buhay, pero madali lang din po ito kumbaga kukunin sa atin o kaya mawawala. Kaya ano ang isa sa bagay na maiunawaan natin pagdating dito is, syempre, kailangan po yung pagbubuhay natin, we have to live our life to the fullest. So, kumbaga, yung mga bagay na kailangan natin gawin sa panahon ngayon, halimbawa, may mga relationships tayo na kailangan ayusin, mga conflicts or gaps sa kung ano man, siguro it's about time din na iayos na rin natin kasi nga, life is precious yet short. And then, sa mapapansin nyo rin po, another realization would be yung parang lahat po tayo damay o lahat po tayo pwedeng maapektuhan ito. Kumbaga yung term natin na vulnerable po tayo lahat. Kahit pa sabihin natin na may resistensya o malakas ang resistensya natin, may pagkakataon pa rin na aapektuhan, kaya lahat tayo. Kaya nga, ma-observe nyo po, no? Hindi lahat, halos lahat, even celebrities, politicians, mahirap, mayaman, so tinatamaan ng ganitong sakit. Kaya lahat tayo apektado nito. And then, another realization would be, tayo po ay nagkaroon ng tinatawag natin yung forced behavioral change. Parang isang bagay na ipinagawa sa atin, inimpose sa atin, ipinilit sa atin na gawin. Ano-anong bagay yon. So, we are told to stay at home.
Lalo nung panahong ito, kung maaalala nyo, nasa ECQ period tayo noon. So talagang walang labasan ng bahay. Pagkatapos ay binibigyan lang ng mga ayuda para manatili tayo sa bahay. That's one. So we are told to stay at home. And then, although ginagawa naman talaga nating malinis tayo sa sarili natin, pero yung um, pag, pag-uulit-ulit sa atin to sanitize, to disinfect, so yan ang talagang ipinagawa sa atin. And itong isang bagay pa, ito yung medyo mahirap sa atin na talagang inaral natin kung paano natin talaga siya matututunan, yung social distancing na po. Kasi sanay tayo, no? Tayo, we are all social beings. So sanay tayo na may kinakausap, may kasama, may pinupuntahan, we try to mingle with our friends, yung social life natin. So nung dumating po itong pagkakataong ito sa buhay natin, so talagang tayo po ay nawalan ng connection physically sa mga tao or even sa mga activities na dapat ginagawa natin nung wala pang ganitong problema. So, but ganun pa man, although we are being told to be physically distant from one another, in-encourage pa rin naman na we have to stay connected. Kaya ginamit natin different platforms, social media, para at least nakakonect pa rin tayo sa mga tao na kailangan pa rin nating makausap o kailangan pa rin nating makumusta o kaya kailangan pa rin natin sila makonect. Kaya social connection, pinapanatili natin yun. Ganun din, mapapansin din niyo ron sa mga ganitong protocols na binigay, parang nagkameron ng pagbabawal. Naapektuhan talaga yung kalayaan natin. So maraming bagay sa atin na tayo ay hindi pinapagawa yung dati nating ginagawa. So lahat yon mga bagong bagay na inaral natin, ginawa natin sa buong isang taon. And even up to now naman, na kahit po tayo ay nasa maluag ng medyo niluluagan na ng kaunti, no, ay ito pa rin lagi ang paalala sa atin. Hindi pa rin po nawawala ang pag-adhere sa mga health protocols. And with that, aside from that, no, ang iba magkakameron naman din ng mga maayos na mga realization na nagkaroon sila ng oras sa pamilya nila, nagkaroon time sila to bond with their families. No po, nagkameron kayo ng oras. Nagkameron ako ng oras para sa sarili ko, para sa pamilya ko, nakasama ko yung mga magulang ko. Kasi nga po, sa buong panahon ng aking buhay, syempre nagtatrabaho ka, uuwi ka lang sa bahay, tapos saan mo makakasama yung pamilya mo. Pero nung panahong yon, so nagkameron ng mas matagal na pagkakasama sa bawat isa o sa bawat pamilya. Kaya hindi naman po ang magandang naidulot ng ating experience na ito, no? Kaya ito pong sinasabi natin na nakikita nyo sa screen, parang kahit ngayon, kahit isang taon na tayo sa ganitong sitwasyon, still, pinapanatili pa rin tayo na ito ang ating gawin. Ito yung mga health protocols na yan. So nilagay ko lang po yan diyan para at least maalala natin na still, kahit ngayon, medyo lumuluag yung sitwasyon, pinapanatili pa rin tayo to have these health protocols. And then, the next screen po, ito yung sinasabi natin na Kubler-Ross-Greve cycle. Actually, this Kubler-Ross-Greve cycle has been studied and presented by a psychiatrist named Elizabeth Kubler-Ross. So, nung i-present niya po ito, nakita ko po ito na magandang pag-assess natin sa ating sarili ngayon, since palagi ko sinasabi ngayon kanina na halos isang taon na tayo nakaka-experience ng ganito. At dito, habang ito po ay isi-share ko sa inyo, I would like to request everyone na mag-assess din po kayo o mag-reflect din po kayo sa sarili ninyo. Nasa na akong cycle dito o nasa na akong stage dito habang dinidiscuss po natin to. Kasi magandang panuntunan po ito o mapagbatayan natin, parang assessment of ourselves na sa buong isang taon, ako ba ay ano na ang status, no? Personally, ano ang status ko, lalo na when it comes to mental health. So as you can see po, the first stage we have there is the denial. Lahat ito na-experience natin to, no? Nung dumating ang COVID-19. This is dito po sa atin sa Pilipinas. Hindi natin mapaniwalaan pa, nangyayari na ba talaga ito? O andito na ba talaga? Na-experience na ba talaga natin? So may point pa po na hindi pa natin tumatanggap. So yun yung first experience natin. Kumbaga parang, ay wala yan, hindi yan kakalat. O kaya kahit hindi pa siya dumadating sa Pilipinas, andun tayo sa belief na ay hindi yan makakarating sa Pilipinas.
no? Pero dumating pa din. At nung dumating siya, nagkameron tayo ng ganitong feeling, denial, avoidance, confusion, and even fear. Syempre, sino po ba naman ang hindi matatakot, di ba? And then, after that, nung nandyan na nga siya, ang second feeling na mararamdaman natin sa next stage is anger. Marami tayong pakiramdam na ganito, marami nakaramdam ng ganito, parang nagalit. Kasi syempre, lalo na po nung pinanatili tayo, we are told to stay at home. Tapos yung pag-maintain ng social distance, no? So medyo masakit sa pakiramdam natin yon. Kaya parang gusto mong mainis, gusto mong magalit. Kahit sa mga particular na bansa kung saan nanggaling to, parang nagagalit ka, di ba? So, meron kang feeling na ganun. Dahil nga, sabi ko kanina, meron tayong restrictions from our liberty, kaya nagkakameron tayo ng feeling na ganyan. Anger, frustration, irritation, and even anxiety. Kasi ang dami-dami mong naririnig no? Ang dami mong nakukuha sa mga bali-balita, tapos yun, magkakos yun sa'yo ng anxiety. And then, syempre, naramdaman mo na yan, punta ka po sa third stage, depression naman. Kasi palala ng palala yung mararamdaman mo. Lalo na nung panahon na nakikita natin na bawat araw may naapektuhan, bawat araw sa pagdaan ng araw, tumataas yung bilang ng nagkakasakit, at worst, yung namamatay. At katulad ng sinabi ko po kanina, walang pinili, even mayaman o kaya mahirap. So, nandun yung feeling na talagang pag natakot tayo, nagkakameron tayo ng anxiety, and then, nagkakaroon ng depression. Hanggang sa, minsan isip tayo ng isip, kahit nga hindi tayo nagkakasakit, feeling natin magkakasakit tayo. Tapos, nagkakameron tayo ng feeling of flight, helplessness, hostility. Ano po? Bakit ko nasabi yun? Kasi I have one client, first client ko po, nung ako ay nag-ECQ tayo, at talaga siya, wala namang reason para siya ay magkameron ng sakit o kaya ay kumbaga maapektuhan kasi medyo safe naman yung kung saan siya nandoon. Pero andun yung sa punto na talagang nag-iisip siya. Isip siya ng isip hanggang sa hindi na nakakatulog. So kapag ganun po ang sitwasyon na, syempre, bumibila na ng araw, mga sleepless nights niya. So ano na po yan, nag-cause na yun ng depression sa isang tao. Then moving on, sa fourth cycle is yung bargaining. Nandito tayo dun sa point na parang we try to realize na, o sige, matapos lang tong sitwasyon na to, matapos lang tong pandemya na to, mawala lang tong sakit na to, magpapakabait na ako. O kaya, lagi na akong sisimba. Maayos lang lahat, babatiin ko na yung kaibigan ko. So, we try to bargain, ano po. And then, meron tayong feeling of struggling to find meaning, reaching out to others or telling one's stories. Minsan may isip natin sa cycle of bargaining na parang meron tayong feeling na kung sana nakinig ako sa kanya na dalhin na siya sa ospital, hindi sana siya mamamatay, yung mga ganon. O kaya sana nagawan ko ng paraan na ganito. So, andun tayo dun sa ganong feeling. And that's actually support cycle. Now, moving on to the fifth cycle, that's the acceptance. No? Yung dumating na tayo sa punto, dahil nga, sabi natin, halos isang taon na, tayo po ba ay nandun na sa posisyon natin na tayo ay accepted na natin yung sitwasyon? Na nag-a-adhere tayo na sa protocol na ito na talaga yung sinasabi natin na sistema. Papasok ka sa iba't ibang establishments, pupunta ka sa kakain ka sa fast food o kaya pupunta ka sa mga malls, hindi ka agad-agad makakapasok, di ba? So, kailangan may fill upan ka pang form, magla-login ka, thermal scanning, and then sanitize. So, ganun na ang nagiging sitwasyon natin sa lahat ng pinupuntahan natin. So, given yung ganung scenario, accepted mo na ba ito? Aside from that, aside from those health protocols, given sa mga ganitong scenario na we try to maintain social distance, o kaya minsan pinapagtibay pa rin natin ngayon ng mga virtual activities, wala pa mga face-to-face, accepted mo na ba yung sitwasyon? No? So, andun ka na kung nandito ka na sa stage ng acceptance, which is sana, i-hope natin na ngayon, nandun na rin po tayo sa ganitong pagkakataon or ganitong stage. Kasi dito na tayo magkakameron ng mga new plans. Nandito na yung sitwasyon na kung saan we try to move on. No? Given the given scenario, given the given condition, from there, kung accepted na natin yon,
parang mas madali kasi makakameron na tayo ng mga decision making na maayos at saka magkakameron na tayo ng mga pagpaplano. Okay? So that's the Kubler-Ross grief cycle. Now, nung diniscuss ko po ito mula sa una, from denial going up to acceptance, we try to think, nasaan na po kaya tayo ngayong stage na to? Tayo ba ay nandun pa rin sa period of denial? Nagagalit pa rin ba tayo? Are we depressed pa rin sa ngayon? We try to bargain pa rin ba? O nandun na po ba tayo sa stage na we try to accept, even try, no, to accept the situation. Okay, so mga ilang seconds lang po, pagtingnan nga po natin, asa na ba akong stage dito? Okay, so habang inyo pong pinagninilayan, stop share ko muna because I would like to share with you a video kung saan ito po, mga mental health issues or mental health concerns na na-experience ng atin, ng isa, alinman sa atin or maaring isa sa atin na po. Sir Teofiee, may sound po? Yes, ma'am. Okay naman po. The current challenges brought about by COVID-19 for people all around the globe are unparalleled and have caused fear, anxiety, and uncertainty for so many of us. We are all going through this together, and it's important to understand that you're not alone in how you're feeling right now, and that there are practical, healthy ways to cope with these emotions. The COVID-19 pandemic has created unprecedented change and a need for a response from everyone around the globe. Many of us are worried about our loved ones and our livelihoods, and there is no one right way to cope with what we're experiencing. Remember, however you're feeling, there are others that feel the same. You are not alone. Here are a few voices of people struggling to cope during this time. Some days I'm okay. I'm doing my best to adjust. But yesterday, I couldn't stop crying. This all just seems so unfair, and I feel so angry that this is happening to us. I'm struggling to care for my kids and work from home at the same time, and I'm worried about my parents' health. I watch the news and it just seems so hopeless. I don't know how to keep it together. I feel so lost and sad. So much has changed. I used to have dinner every week with my family, but now I can't be in the same room with them. I really miss them. I'm missing out on my prom and my graduation. I've literally been looking forward to these things my whole life, and I'm heartbroken. With everything going on now, I just can't stop my thoughts. And physically, my chest hurts, and I can't breathe. I get nauseous thinking about what could happen to my family and my friends. Before this happened, I used to worry all the time about getting sick. Now that worry has turned into absolute terror. My heart races every time I have to go to the store. What if I bring germs home with me? I can't stop washing my hands. No matter how exhausted I am, my sleep is still terrible. I just keep picturing all the things that could possibly happen. Will I ever get a good night's sleep again? I've been through so much already. I don't know how I'm going to deal with this too. My flashbacks are getting worse and worse. Honestly, I feel like I'm more comfortable in times of crisis. I'm not sure why I don't feel as upset as everyone else does right now. I don't know when or if everything is going to get back to normal. I feel like the weight of the world is on my shoulders. How many people are going to be affected? What does this mean for me and my family? Okay, so hanggang doon lang po yung video na yan. Balik ko po yung ayan. So yung video na nakita nyo po is example ng different mental health issues or mental health concerns na na-experience. Siguro dahil marami din siguro sa inyo na-experience katulad ng depression, grief, anxiety, worries, uncertainty, insomnia, so trauma. So lahat yun, may mga specific sharing sila ng experience nila, no? So yun ang mga posibleng naramdaman ng ilan sa inyo
lalo higit din sa ngayon na napapansin po natin na medyo tumataas ulit ang bilang ng nagkakasakit. Kaya ikinonect ko po siya dito sa Kubler-Ross grief cycle na pinresent ko sa inyo. So, nasa na po ba ulit kayo o nasa na ba kayong stage? Okay? So, ngayon, because of the mental health issues na pinresent ko sa inyo and this one, the Kubler-Ross grief cycle, as you are assessing yourself or reflecting kung asa na po kayo, ang isang bagay na nananatili ngayon na nangyayari sa atin, although may ilang nagfe-face-to-face na, edi yung mga virtual connections, yan. Tapos yan, katulad dito, sa bandang kaliwa, makikita niyo po na dati ganito ang setting or setup natin kapag tayo ay nakikipag-usap. Pero dito, sa bandang kanan na illustration, makikita po ninyo na yung talking with family, friends, and neighbors ay via phone na lang or video calls. So, virtual na lang ang mga ilan sa mga sistema. No po? And dahil dyan, yan, ang sinasabi natin na nagkakameron ng apekto ito sa ating mental health. At sa ngayon, ito po ang isa sa mga bagay na kinoconsider natin sa ngayon na parang mas palakasin pa natin lalo kasi ito nga yung isang aspeto ng ating sarili o ng ating pagkatao na mas naapektuhan once na talagang tayo ay masyadong nagiging mapag-isip, mapag-alala sa sitwasyon na meron tayo. Although, ang ating pong katauhan, our personality is composed of different dimensions. Isa lang po itong mental aspect or mental dimension na sa pagkatao natin. Lahat po yun, kung tutuusin, we have to improve. No? Kaya lang, this one dimension na sinasabi ko sa inyo is the most affected sa mga panahon ngayon. Kaya, as we go along with the discussion, I shall be sharing some of the tips or some suggestions na pwede nyong i-consider para mas ma-improve nyo pa po ang mental health condition ninyo lalo sa panahon ngayon. So what is mental health? Makikita po natin dyan na this is a state in which every individual try to realize his, her potential. So ikaw yung nandito sa sitwasyon na alam mo ang strength and weaknesses mo, you know how to identify kung ano ang kaya mo gawin at hindi mo kayang gawin. Aside from that, yung mental health na sinasabi natin, you can cope with the normal stresses of life. Lalo na kapag well-develop ang yung mental health po, kahit anong stress o kahit anong pressure ang dumating sa'yo, at least magagawa mo pa rin mag-deal ng maayos sa buhay na babalanse mo yung mga bagay na yan. And then, aside from that, you can work productively and fruitfully. Nagiging mas maayos ang output or outcome ng mga ginagawa mo. Plus this one, no? You are able to make contribution to your community. No po? Hindi ka lang nagtatrabaho, hindi ka lang empleyado sa isang kumpanya, kundi sa mga oras na meron ka pang kayang gawin, so nakakapagbigay ka pa. Nagkakameron ka pa ng contribution sa komunidad kung saan ikaw ay kabilang, no? And also, this is actually the term to describe any and all issues that may affect the mind. So kahit anong mga bagay na pwedeng makaapekto sa ating pag-iisip, sa ating the way na kung paano tayo mag-isip, so that is all about mental health, and that's what mental health is. So dito po sa atin sa Pilipinas, I just would like to share with you some facts in line with mental health na a total of 2,558 suicide cases caused by mental health problems in the Philippines was recorded in the year 2012. So 2012 pa po yun ha, take note. Pero ito po recent lang that suicide incidents rose by 25.7% in 2020 compared po nung mga nakaraang taon. And dito din makikita natin that an estimated of 4.5 million Filipinos was projected to be suffering from depression or any mental health issues. And ito po, syempre makikita natin na they are working in an office between 6 to 12 hours almost every day. Kaya malaki ang epekto, no po? So ganyan ang status, kumbaga, dito sa atin sa Pilipinas. And ito yung mga ilang sa na-share kanina na na-experience mga mental health issues katulad ng feeling burnout, anxiety, stress, depression, mga relational issues, yan, malaking epekto din po yan. Pero sabi nga natin, hindi po yan hopeless kasi treatable yan.
no? Nagagawan po natin ng alam o nagagawan ng paraan yan. Kasi, lalo na po ngayon sa Pilipinas, maayos nang napapag-usapan ang mental health. Lalo't may batas na po dito. Kasi long before, kung mapapansin nyo, most especially dito sa Pilipinas, hindi iyan napapag-usapan or tagong-taguyang pag-usapan because of the stigma. Po, natatakot tayo, nahihiya tayo, kaya hindi nabibigyang pansin. Hanggang sa dumadating sa punto na malala na, hindi na rin matingnan kung anong mga best remedy ang pwede kasi hindi na nga kayanin. Okay? And with that, we try to focus dito, since sabi nga natin, healthy minds, we will have a happy souls. Ang focus natin is on the physical and mental well-being ng ating mga sarili-sarili in this time of pandemic. So syempre tayo, we all would like to be the healthier versions of ourselves and improve our overall well-being. So palagi natin yan. Sino po ba naman ang hindi ano? And then most of the time, pag sinabi natin well-being or healthy, pag meron tayong narinig na term na health or healthy, we try to identify lang, we try to refer lang lagi sa physical health. Basta wala akong sakit, o kaya hindi ako na ospital, o kaya wala akong mini-maintain na gamot or maintenance, sinasabi natin healthy ako. So pag sinabi natin health or healthy, we try to focus on physical lang. So although that is really very important, but it's not the only component of well-being that we should improve. Hindi lang po yun. Kasi nga, as I was saying a while ago, ang dami yan, mga dimensions of our personality na kailangan ma-improve pa rin natin. So pag magkakasama yan, magkakaugnay yan, yung sinasabi nating the importance of the body, mind, and soul. So paano mo yan uugnay-ugnay na okay, your body, mind, and your soul. So syempre, yung pag-develop natin ng ating well-being, dun papasok po yon in order for us to have a healthy mind and mag-result siya for us to have a happy soul. Sa physical wellness na sinasabi natin na kung saan isa sa mga bagay na dapat i-consider natin, no, is it involves maintaining a healthy body through regular exercise and other exercise like healthy eating habits and general self-care. Mahalaga po ito lalo sa panahon ngayon na nagkakameron tayo ng mga exercise o kaya workout kasi magkakonekta po yan the way we feel. Kung halimbawa, nalulungkot tayo o kaya tayo ay namumroblema, nag-iisip, hindi makapagtutulog, mahalaga po itong exercise. No po, bakit ko po nasabi? Kasi, ang sinasabi po natin na exercise, workout, walking, jogging, kung biking man. And then kapag talagang pinawisan tayo, ang ating pong katawan, ang ating pong brain, nagpuproduce siya ng chemical, no? Ang tawag po natin dyan na endorphins. Yung endorphins po, yan ay tinataang trigger ng positive feeling. So kaya nga ang tawag dyan sa endorphins na chemical ay feel-good chemical. Kaya lalo po halimbawa pag meron akong mga kliyente na they are into depression, ang first assignment ko po lagi sa kanila is magkaroon sila muna ng workout activities, exercise, and make sure na talagang papawisan. Kasi yun nga po yung magiging effect noon. So the brain would produce chemicals, no, called endorphins, which is the trigger ng positive feeling or yung tinatawag po nating feel-good chemical. Kaya yung mga nanonood po dyan na kumbaga parang ngayon lang po napakinig na ito ang kahalagahan aside from syempre magiging healthy tayo, gawin na po natin na maging habit itong pag-exercise and make sure na papawisan po talaga tayo. Dahil dito, alam niyo ba the top causes of death in the Philippines ay katulad ng heart disease, diseases of the vascular system, cancer, yung top 3 po na yan, ang cause po niyan mostly ay stress. No? And then, alam niyo po ba na yung pagkain sa umaga, so you have to eat breakfast because it is the most important meal of the day. Kaya siguro maganda, as we start our day, edi tayo po ay nakakakain muna ng maayos. Kaya, kumbaga, moderate lang din lahat sa lahat ng ginagawa natin. And another one, sabi po dyan, our body speaks. Ano our body speaks? So, nagsasalita po yung ating katawan. So, ibig sabihin, may mensahe na nire-relay sa atin ng ating katawan. So, let us try to listen to it. Anong ibig sabihin natin?
kapag nararamdaman natin na napapagod na tayo, so ibig sabihin, kapag nakakaramdam na ng pagod, edi yun ang call sa atin ng katawan natin na magpahinga. Kapag nakakaramdam na tayo ng antok, so yun ang call ng katawan din natin na tayo ay magpahinga. So, yun yung sinasabi po natin na our body speaks and we have to listen to kung ano man ang nararamdaman natin. Hindi po yung parang nagiging abusado tayo sa katawan natin na since kaya pa ng utak, gising na gising pa, pero yung katawan, nararamdaman natin na medyo pagod na, ay di susundin natin yung kung ano yung kaya natin na kaya ko pa magpuyat, kaya ko pa mag-isip. No? So, ang sinasabi po natin is you have to take care of our body. Self-care. No po? And then, these are some of the best practices and initiatives na pwede nyo pong makonsider. Katulad yan, health education, napaka-accessible po naman na makapag-research tayo, paano tayo magiging healthy palagi. So, yung annual physical exam, kahit wala po tayong nararamdaman, siguro it's very important na kahit paano na monitor natin ang ating katawan. Yan nga po, walking, biking, bawa kung malapit lang din yung trabaho, lalakad lang. And then, yung mga on-site fitness center sa ngayon, although hindi pa po masyado ini-encourage, pero you may consider din minsan na ito, kung minsan, pag kasi sa bahay or sa kwarto, hindi tayo masyadong motivated mag-exercise. Pero pag may mga facility talaga na pwede tayong puntahan, mas na-motivate tayo. So, all of these different practices and initiatives na pinresent ko sa inyo, you may consider all of this para matulungan or ma-develop yung physical well-being natin. And then, kapag develop na yung physical well-being, konektado yan sa ating mental wellness, syempre. So, when speak of mental wellness, it is our ability to respond to life's challenges. Yung kakayanan natin na tumugon or makaresponde o pagdaanan lahat ng mga bagay-bagay sa buhay natin through sound judgment. So, nakakapag-isip tayo ng maayos, nagkakameron tayo ng mas positibong pananaw sa mga bagay-bagay. So, it involves learning from previous experiences, thinking, considering alternatives before making decisions. Kumbaga, based from the things na nababasa niyo po sa screen, pag sinabi natin yung mental wellness na yan, it's actually sound judgment na kung saan we can be able to think positively, and we can be able to make decisions in a very constructive way. And alam niyo mo ba na several studies have found that individuals who regularly engage in mentally challenging activities seem less likely to develop dementia later in life. Kaya, ang panawagan po natin dito in line with developing your mental wellness is you have to engage yourself in mentally challenging activities. Para pagtanda-tanda natin, no, hindi po tayo ma-develop sa atin yung dementia na nagiging sakit mostly ng mga pag umiidad na. So, paano po ba yan? So, these are some of the best practices na pwede natin gawin. We have to read, we have to engage in mentally stimulating activity, mindfulness, ng mga basic management program for administrators, katulad ng mga topic na conflict resolution or the art of negotiation. So, ito mga pinasent nating sample or best practices, pwede rin natin ma-adapt kung saan tayo connected. Kahit sa simbahan, kahit sa kung anong grupo, organization, company na tayo po ay affiliated. And aside from that, yung magkaroon din tayo ng tinatawag na practice ng brain gym or neurobics. No, this is actually ito po yung sasabi nating exercise of the brain. So ano po yung neurobics or brain gym? So pag sinabi nating brain gym or neurobics, this is you do something that challenges and engages your mind, not because it's difficult, but because it's different from what you routinely do. Kumbaga parang challenge natin yung ating isip or utak natin na since hindi sa mahirap siyang gawin, kundi hindi yun ang nakasanayan nating gawin para mas ma-exercise pa yung ating isip. So ano pong example niyan? Sabi nga, ginagawa mo to, you engages your mind not because it's difficult, but because it's different from what you routinely do. Example, yan, so you have to use your dominant hand. Example po, use your dominant hand for, katulad ng mga activities na nakikita nyo sa screen. Kung ang dominant hand mo is kanan, no? Kanan kapag susuklay, pag-apply ng makeup, pagbubuton mo ng damit, pagkain, pagsusulat.
So, yung sinasabi natin na hindi ito common sa lagi mong ginagawa, try mo naman na yung kaliwa ang gamitin mo kung hindi siya ang dominant hand mo, no? Bawa, suklay ka gamit ang kaliwa, no? O kaya mag-apply ka ng makeup, gamit yung kaliwa. Kasi syempre, gusto mo iayos dahil hindi mo dominant hand ang left mo, so syempre ayusin mo 'yan. So ngayon, nagkakameron ng nasa-challenge ngayon yung mental aspect natin. So buttoning clothes, eating, o kain ka na hindi mo ginamit yung dominant hand mo, and writing. So exercise din ho natin 'yan. Para sinasabi natin, those are example of mentally challenging activities. Okay? So I hope may nakuha po tayo sa ating discussion ngayon. And this time, since pinresent ko po sa inyo how to develop our physical well-being and mental well-being na siyang kailangan po sa panahon ngayon ng sitwasyon natin, I would like to share with you some suggestions or tips naman ngayong new normal or dito sa panahon na tayo po ay nakaka-experience ng pandemic. So mental health in the new normal. So first, we try to consider acknowledging the situation. Ito po yung sinasabi ko kanina na nasa 5th cycle ng Kubler-Ross grief cycle. Yung acceptance of the situation. No? Kung tutuusin, we do have different perceptions o kumbaga, iba-iba ho ang klase ng pagtanggap natin sa sitwasyon na meron tayo ngayon, lalo na nung una-una, no? Pero ngayon, pinakamahalaga is we try to acknowledge the situation. Tatanggapin na po natin na sa ngayon, ito ang sitwasyon natin. So, wholeheartedly, gagawin natin lahat ang dapat gawin para tayo manatiling ligtas at magsusunod tayo sa mga ipinapatupad sa atin. So, that's acknowledgement of the situation. Second would be, you have to manage your mindset and emotions. Sabi ko kanina, iba't ibang klase ng pagtanggap ang naging reaksyon natin sa sitwasyon. Di po ba? Katulad din ng sinabi ko kanina, may nagalit, meron naman na parang, sige, dumadating, tatanggapin. Meron naman na talagang first palang na pagdating nakaramdam na ng depression. So talagang affected na ang mental health niya. So dito, pagdating natin yung managing our mindset and emotions, kakaugnay din yan how we acknowledge the situation. Kasi kung paano po natin iayos ang pag-iisip natin o kaya paano natin tanggapin ang sitwasyon, that would somehow affect yung mindset natin and even our emotions. And take note, I just would like you to be aware na magkakakonekta po yan, our thoughts, our emotions, and our actions. Ano ibig kong sabihin dito? Kung ano po ang na-feed natin sa ating isip, no, sa ating thought, so that would be our emotions. And then, kung ano yung ating emotions na yun, that would be ang manifestations natin. Yung through actions natin. Example, kung na-feed natin sa ating utak is sa isip natin is negative thoughts. Pasok sa isip, negative thoughts. Syempre, kung negative thoughts yan, definitely, what you would be feeling is negative emotions. Kung napaisip mo dyan is takot, syempre, magkakameron ka ng pakiramdam na natatakot ka talaga. Even yung mga, we have to be conscious din na hindi lang basta emotions ang yung parang may nararamdaman lang tayo. Kundi, once we have certain emotion, let's say, most especially negative emotion, lalo't heightened emotion, apektado din po ang ating physiological aspect or physiological part ng katawan natin, the inner sa loob natin. Kaya, magkakaugnay po yan. Ngayon, if we have these negative emotions, so sabi natin, negative thoughts and then negative emotions ang mararamdaman, so definitely, ang manifestation yan is negative action. So since may negative thoughts ka, negative emotion, andyan na yan action mo. Galit ka, nagdadabog ka, irritable ka, so ayaw mo makipag-usap, inis ka sa lahat ng tao. So inis ka sa lahat ng tao, emotion yon. So ang action mo ngayon, syempre, detach ka. Ayaw mo silang kausapin. So, magkakakonekta siya, no? Whereas, kapag po naman ganito, no, the other way, positive thoughts, positive emotions, so definitely, positive actions din po ang ma-manifest niyan sa atin.
Magandang isipin, magandang bagay, magandang pagtanggap ang na-feed natin sa utak natin. So, syempre, magkakaroon din po tayo ng positive emotion, feeling of delight, masaya, contented, happy, kung gano'n, no? So, positive emotions. So, ngayon, ganun din yung magmamanifest. Sa iyong action, positive action din, no? Dahil ikaw ay may positive thought, positive emotion, positive action. So, you can deal well with other people. You can converse with them ng maayos na pagsasalita, magandang lumalabas na mga opinion, suggestion, dahil nga you have these positive thoughts na na-contain ang yung positive emotions, so lumabas sa yung mga actions is positive din. No po? So, it's all up to us kung ano ang ating i-feed sa utak para kung gusto nating maging apektado o gusto nating maging kalmado o kaya magkameron tayo ng mas maayos, magandang resulta. Third would be, we have to filter intake of information. Ito yung medyo hindi nagiging maganda. Siguro nung una-una talagang ganito po, kung ano-anong naririnig natin, nababasa natin, napapanood natin, o kaya nakikita natin sa mga post sa social media, so nakaka-apekto yon. So nakakadagdag siya ng anxiety, feeling of depression, o kaya yung mga worries na nararamdaman natin. Kaya, ang pinakamahalaga dyan, i-filter lang natin kung ano yung mas tingin natin ay talagang maayos na ma-receive natin na information. Ano ibig ko sabihin dito? Syempre, trusted and reliable sources lang po tayo talaga pwedeng mag-rely. No? I have experienced kahapon. Di po ba tayo, sanay tayo na meron tayong mga group chats, ang dami mga group chats, depende kung anong grupo kinabibilangan mo. Tapos, kahapon, parang binaha ka ng mga, kung ano-ano mga tungkol sa mga, yan, sa coronavirus, sa bagong status ng sitwasyon natin, na ganyan. So, parang naiisip mo na ba, ano ba naman to, no? Parang hindi na rin minsan nakakatulong. Kaya minsan, kung sa tingin niyo po na hindi naman makakatulong ang ganitong klase na pag-provide ng information, although ang thinking naman natin is for them to be aware, pero kung hindi na ho ito talagang magiging maganda at makakatulong naman sa damdamin or pag-perceive ng makakabasa, siguro medyo limitahan din po natin. Ano? So, we have to help one another in this time, no po? And then, the fourth would be, we have to stay occupied and create modify routines. Sa ngayon, kung medyo maluag na po tayo at medyo nakakalabas na, medyo may mga ilang nagagawa na, still, we are told to stay at home pa rin kung hindi naman talaga kailangan lumabas. Pero kung nasa bahay tayo, we have to stay occupied. Hindi po yung, lalo na sa mga estudyante ngayon ha, kung kayo hindi pa nakakalabas o kaya kayo nasa bahay lang, mag-create kayo ng mga routines niyo or mga gawain niyo talaga. Hindi po pwedeng tulog lang ng tulog. Yung pagising, bawa sa umaga, gigising ng ganito, tanghali na. So, syempre, kapoy na rin yung pakiramdam mo. So, all throughout ng araw mo, kapoy ka talaga. No? Kaya, you have to have this specific things to do. Siguro with the help of the parents din, yung mga magulang po nandito yan, pagtulong-tulungan po natin, lalo na yung mga anak natin kung sa tingin natin na hindi sila nagkakameron ng mga regular activity na dapat sana ginagawa nila sa bawat araw. Let us try to encourage our students, encourage our children na magkameron ng mga ganitong klase ng gawain for them to keep busy and for them to be occupied. Para nalilesen din po yung pagkakataon na lagi silang makakaramdam ng takot o lagi silang mag-iisip ng mag-iisip. Aside from, syempre, yung requirements sa mga online classes, yung pressure sa online class, syempre nakakadagdag po yan. Kaya maganda pa rin na may iba pa rin gagawin aside from yung attending classes through yung sa online class. Dapat may iba pa rin kayong activity na ginagawa. And the last would be maintain communication. Ito mahalaga na kahit sinasabi natin na hindi pa natin magagawa talaga na regular mabisita yung mga mahal natin sa buhay na hindi natin nakakasama. But let us try to maintain communication. Naging available naman po lahat, different platforms na pwede nating magamit. So, pwede po yan. Kaya, we try to maintain communication pa rin sa kanila. Lalo na
Baka hindi, meron tayong mga kamag-anak or kaibigan na hindi naman natin nakukumusta pa. Isip po natin ngayon, baka isang taon hindi natin sila nakumusta man lang. So baka it's about time na kumustahin naman natin sila, no? Okay? And then the next would be some of the tips po, additional tips. So let's learn to listen. Lalo sa panahon ngayon kung may mga mental health concerns or mental health issues ang inyong mga pamilya or membro sa pamilya or even kaibigan. So please have time to listen. Yung sinasabi nating listen is hindi yung mararamdaman mo na nandidiyan ka lang sa kanya, physically nakikinig ka, pero you have to make that person feel na talagang nakikinig ka sa kanya. Ano po? So you have to not just listen, but you have to be an active listener. Okay? And then second would be you have to adapt to change. So siguro change na pwedeng masabi natin itong nangyayari sa ating to. Kaya kung palagi tayong magre-rely lang na dati-dati naman ganito, so talagang hindi na po tayo makaka-move, no? So i-consider din natin na this is somewhat kind of change na kailangan natin talagang tanggapin or matutunan. Kasi nga sabi dyan, life is change, growth is optional, you have to choose wisely. And then, ito yung mga isang bagay din na kailangan we have to yung parang never give up. Sa isang bagay na sa tingin mo na-frustrate ka na parang wala ka nang makitang linaw kung anong mangyayari, still baka may mga better plans or better options na pwede ka lang i-consider para maging successful pa rin yun. But hindi naman ganun kadali na give up po agad tayo. Lalo sa panahon ngayon, halimbawa, hindi naman posible yung ganyan pa eh. So, isip ka, better plans, mga options, mga choices na pwede nating i-consider, baka pwedeng ma-materialize pa rin siya sa mga ganitong klase ng activity. Kaya, kung nakikita natin na may mga balakid, so those are challenges na masasabi, ay di, pag-isipan lang muna natin what are some of the options na pwede. But still, huwag muna mag-give up, no? And then, yung lagi ko lang sinasabi kanina, communication. The way we communicate with others and with ourselves ultimately determines the quality of our lives. And then, so, kung may mga bagay na sinasabi natin we have to adapt sa changes, kahit sa ibang tao or kung kanino mang tao makakasalamuhan natin, we have to accept differences, no? We have to understand na we are all different from one another. Magkakaiba po tayo. Kaya kumbaga, nagkakameron ng mga pagkakaiba-iba sa prinsipyo, sa mga opinion, nagiging cause ng conflict. So, we may consider na sana po ay may pagkakataon pa rin na natatanggap natin yung sitwasyon na hindi lahat aayon or hindi lahat pare-pareho. Okay? So, we have to accept differences. And then, ito, mahalaga din po that we have to consider is yung forgiveness. Lalo sa panahon ngayon, no? Na sa tingin natin, may mga conflicts tayo na kailangan iayos, gap within our family members na matagal na, pero sa ngayon, kailangan ng maayos at kailangan ng sinasabi nating forgiveness. I-assess natin ang sarili natin, baka kailangan na po sa panahon ngayon, lalo sa panahon ngayon, Kwaresma, nung magnilay po tayo. So, practice natin yung magpatawa din, lalo sa mga tao na nakasakit sa atin, nakagawa sa atin ng hindi maganda, at nag-cause ng mga inner hurts natin. So, maybe it's about time na mag-contemplate din tayo sa panahon ngayon. Kasi baka sa panahon ngayon na nahihirapan tayo sa sitwasyon, baka itong ganitong akto na makapagpatawad tayo ay makatulong, no? It somehow parang makabigbigay ng linaw o makapagbigay gaan sa nararamdaman natin para maging maayos din ang sitwasyon natin at ang kondisyon natin. So that's forgiveness. Sabi nga ni Mahatma Gandhi, the weak can never forgive, but forgiveness is the attribute of the strong. And syempre, sa buhay po natin, huwag natin kakalimutan na ngumiti, tumawa. Kasi sa ngayon na talagang ganito po ang nangyayari sa atin, medyo malungkot, medyo hindi pa tayo talaga nakaka-move sa isang bagay na talagang ito po ay talagang maayos na.
Kaya kailangan nandun pa rin yung sitwasyon na tayo po ay tatawa, tayo ay ngingiti. Kahit sa mga panahon na tayo ay nahihirapan, kahit sa panahon na tayo ay may dinadama, o may mga challenges na na-experience along the way. Kasi sabi nga po natin, life isn't always a bed of roses. Lagi pong nandyan ang mga pinagdadaanan. Kaya even sa mga worst time or worst experiences natin, we still have to manage to be happy and even smile. Apo. And then, sa last po natin na pinaka parang tip is you have to stay calm under pressure. Ito yung pinaka isang bagay din na pwede nyo i-consider na kumalma lang din po tayo. I-lessen muna natin yung mga negative emotions na pwedeng mag-transpire that would lead sa atin para hindi magkameron o mag-come out sa better decisions. Kasi katulad yung pagiging impulsive natin, no? Pagiging, ayan na, pag under pressure ka na kung ano nang naiisip, nakakapag-decide tayo, even sa mga words natin, medyo pag under pressure tayo kung ano-anong na lumalabas sa ating sa ating bibig kasi hindi natin magawang kumalma. So, ito po ay panawagan din sa atin, lalo sa panahon ngayon, Kwaresma. So, kailangan po tayo ay nagkakaroon ng pagtitimpi at pagpapasensya at paglumanay sa mga bagay. Kasi pag we stay calm under pressure or we stay calm sa kung anumang pangyayari sa buhay natin, mas makakaisip po tayo ng mas magandang pananaw o mas magandang desisyon para mas maging maayos ang sitwasyon. No? Kaya yung mga reactions na parang hindi kailangan sa panahon na ganito, mga bagay na pwede naman nating pag-isipan muna kaysa maging impulsive tayo o kaya mas panatilihin natin yung tayo nasaktan, tayo magagalit. So, kailangan po pag-iisipan ding mabuti. And with that, it's pahuli po natin. I just would like to share with you ito pong parang pinaka-technique. How are we going to control our reaction? Yung makasakit tayo, makapag-decide tayo na hindi tama, yung magkameron tayo ng desisyon na hindi naaayon dahil nga nagalit lang tayo sa mga reactions natin, hindi tayo umaayos. So, ito pong 90-10 principle ay isa sa mga bagay na lagi ko pong isinishare. Kasi ito po din ang nagiging panuntunan ko, lalo kapag may pressure sa trabaho, siyempre, may mga difficult people, di po ba? O kaya sa ibang mga gawain, talagang ikaw ay parang nandun sa parang talagang sasabog ka na, magagalit ka talaga. Pero pag natutunan po natin itong 90-10 principle, it could change our lives. So ano po ito? So ang author po nito si Teofiee. So siya po ang nag-present ng 90-10 principle. So this principle po, sabi natin, 10% of life is made up of what happens to you. Ibig sabihin, yung 10% na nangyayari sa buhay natin, given yan, we do not have control over the 10% of what is happening in our life, no? But, yung 90% of life is decided by how you react. So, ibig sabihin, yung natitirang 90%, may pwede kang magawa. So, what does this mean? So, we really have no control over 10% of what happens to us. Hindi po natin kontrolado talaga yan. Kaya sabi natin, given na nga yan. So, ibig sabihin, we have no control over this 10%, the other 90% is different, and you determine the other 90%. So, ikaw na magdedetermine na yan. How? It's by your reaction. So, you cannot control a red light, however, you can control your reaction. Traffic, nakakainis, pero pwede mo i-control yung reaction mo. Do not let people fool you and you can control how you react. So let us use this example. Ito po yung example ng sinasabi ko. How are you going to apply the 90-10 principle? You are having breakfast with your family. Your daughter knocks over a cup of coffee onto your business shirt. So since you have no control over what just happened, so hindi mo kontrolado yon, natapunan, nasagi, no? Na what happens next will be determined by how you react. So yung susunod, syempre, yun yung mangyayari kasi based on your reaction. Sabi, anong reaction mo? You curse? Syempre, nagalit ka. You harshly scold your daughter for knocking the cup over. So because of that, she breaks into tears. After scolding her, you turn to your wife and you criticize her for placing the cup too close over
too close to the edge of the table. So, syempre, a short verbal battle follows. Meron pa kayo ng konting argumento. You storm upstairs and change your shirt. So, back downstairs, you find your daughter has been busy crying kasi napagalitan mo, so iyak siya ng iyak. No, hindi na niya natapos yung breakfast niya. And then, hindi na pa rin siya nakapag-ready sa school, kaya yon, she misses the bus. Dahil she misses the bus, no, your spouse must leave immediately for work, you rush to the car and drive your daughter to school. So, syempre, naiwan ng service, so ikaw ngayon ang maghahatid. And because you are late, you drive 40 miles per hour in a 30 miles per hour speed limit zone. So, sobrang bilis no? And after a 15-minute delay and throwing $60 traffic fine away, you arrive at school. Your daughter runs into the building without saying goodbye. Hindi ka na niya pinansin. Syempre, may tampo ng konti pa. After arriving at the office 20 minutes late ka, you realize you forgot your briefcase. Ang worst, di po ba? Nagsunod-sunod na dahil lang sa reaksyon na nangyari mo. Nagalit ka, meron kayo ng konting argumento, tapos napagalitan mo yung iyong anak. So your day has started terrible. As it continues, it seems to get worse and worse, and you look forward to coming home. So when you arrive home, pag uwi mo, you find a small wedge in your relationship with your wife and daughter. So medyo hindi pa kayo okay kasi nung umaga may nangyari. Kaya yan. Then why? So because of how you reacted in the morning. It's because of how you reacted in the morning. So bakit nga ba? Why did you have a bad day? Did the coffee cause it? Kawabay ng kape? Or did your daughter cause it? Did the policeman cause it? Or did you cause it? So definitely the answer is D. You caused it. So you had no control over what happened with the coffee. Yun ang sinasabi natin 10%, hindi natin kontrolado yon. So how you reacted in those 5 seconds is what caused your bad day. So sabi daw, here is what could have and should have happened. So tingnan naman natin kung ano dapat talaga yung nangyari. Okay, yung scenario, pareho lang, coffee splashes over you, your daughter is about to cry, pero sabi mo, you gently say, it's okay honey, you just need to be careful the next time. Okay, so grabbing a towel, you go upstairs and change your shirt. Pinalitan mo, nagpunta ka sa taas, pinalitan mo yung t-shirt mo, you grab your briefcase, and you come back down in time to look through the window and see your child getting on the bus. Nakita mo, papasok na siya. She turns and waves. No, nag-wave pa siya. And you arrive 5 minutes early and cheerfully greet the staff. No? So see, you notice the difference? Sabi nga daw dyan, 2 different scenarios, both started the same, both ended different. Why? It's because of how you reacted. So, kita nyo po, pareho ang scenario, pareho ang pinagmulan, pero magkaiba ang pinagtapusan. It's because of how that person reacted in the given 10% situation. So sabi nga, you really have no control over 10% of what happens in your life. The other 90% was determined by your reaction. So yan, so kaya na-share ko po yan sa inyo. Sabi nga, you know now the 90-10 principle, so i-apply po natin yan. Lalo na ho, as leaders, kung kayo leader man sa kung anong mang organization, o kaya kung saan mang company, o kung ano man, o kahit po kayo ay nandyan sa pamilya ninyo, nasa bahay, yung pag-apply po natin na base sa ating mga reaksyon, makakatulong yun na hindi tayo masyadong maging impulsive sa mga reactions kasi hindi natin alam what will happen sa mga susunod pa the way we react. So the 90-10 principle is incredible and very few know and apply this principle. So the result, pag ginawa nyo po yun, you will see it by yourself. Okay, so millions of people are suffering from underserved stress, trials, problems, and headaches. Sabi nga po, it only takes willpower to give ourselves permission to make the experience. If we want to receive, we need to learn to give first. Maybe we will end with our hands empty, but our heart will be filled with love. And those who love life have the feeling marked in their hearts. Happy souls. And with that, thank you so much. Okay, ma'am. Thank you po. Alright, so grabe, maraming salamat, ma'am. Ngayon pa lang magpapa-thank you na ako. Okay.
Okay, so sa mga friends po natin na nanonood ngayon sa ating Facebook and YouTube, if you have any question, gusto nyo pong malinawan pa sa inyong mga personal question, you can post it po sa ating comment section sa Facebook. And while waiting for that, actually ako, doon sa 90 and 90-10 principle, medyo nakaka-relate ako doon Okay, kasi sabi mo nga, syempre nasa yung 90% yung reaction natin. Yung 10% yung nangyayari, yung reality. Given siya. So, doon ako tinamaan Kasi ako, to share lang din pag talaga akong may sama ako ng loob, may naiinis ako, na dapat control ko, nare-release ko. Pero yun nga, nakikita ko yung after kong maging at ease or tipong makalipas, makikita ko na yung mga mali kong nagagawa. So, ako rin ang may kasalanan. So, doon ako nakarelate ako. Grabe. Okay. Ang nakakatuwa dyan, sa lahat, kasi nagtuturo din ako, lahat ng mga estudyante ko, alam nila yan. Tapos, minsan yung mga nagtatrabaho na, they would be calling, sabi, ma, in-apply ko yung yung 90-10. So, pag ganun, syempre, nagkakameron ng better decision. Sabi ko nga kanila lagi, better decision. So, nagkakameron tayo ng positive feeling na iiwasan yung mga mental health concerns or mental health issues na maaring makaapekto sa atin, lalo sa panahon ngayon. Kaya, that's really very helpful technique. At yung isa pang natutunan ko, yung pag ikaw nga is na-stress ka, nati-depress, magwo-workout ka lang, the chemical that produce. Ngayon ko lang natuklasan yun. Ngayon ko lang again, ma'am, ano ulit yung chemical na nagpo-produce? Kaya siguro yung endorphins ang tawag natin doon. If makikita mo ako personally, siguro masasabi mo sobra akong stress kasi ang laki ko Hindi ako nakapag-workout. Okay, so again sa mga gusto po magtanong, mag-post po kayo sa ating comment section sa Facebook. And ito ma'am, before nating basahin kung may magko-comment, gusto ko lang po i-share sa inyo yung mga reactions nila Ayan, batiin natin si Tita Violi Navarro from Canada po, si Jessica Campos. Ayan, ano po tayong viewer from Canada. Ayan, good morning, di ba? Kay Mila Alvarez, ayan, sabi ni Jessica Campos, yan, nagkaroon siya na-interest siya sa panunood sa atin. Thank you po Ma'am Jessica. And sabi po ni Lina San Luis, well said po Ma'am Lynn, nakaka-relate din siya. So, yun po. Yan, si Boyet Tindugan. Ayan. Sabi po ni Ma'am Lisa Sabido or si Ma'am Lisa Barsha Francisco Sabido, ang galing po ng paliwanag niyo, Ma'am Analyn. Ayan. Salamat po. Ayan. At meron pa po tayong reaction here. Salamat po sa inyong pagbabahagi. Maraming nakarelate. Ito ang katotohanan na nangyayari sa atin ngayon. Minsan, mahirap tanggapin ang katotohanan sa sitwasyon ngayon. Naging malinaw para sa amin kung ano ang pwede namin gawin. At ito ay napaka-malaking tulong po. Okay? And ayan, sabi ni Ma'am Lisa, sana daw ay naka-record para daw po ma-replay ulit yung discussion na to. Well, ito pong ating live, as we know naman, after the broadcast is naka-record na po siya sa timeline or sa Facebook page natin. Kaya hindi ko na siya ni-record sa Zoom. Ayan, yes ma'am, naka-automatic na to sa ating YouTube and sa Facebook. Ayan, thank you for your very well said and meaningful recollection. Sabi po ni Tita Violi Navarro. Ayan, so maraming mga pasasalamat. Galing din po kay Jacinta Ceballos Ramos. Ayan, and ayan po. Puro thank you. Ayan, sabi ni Ate Maridal Katikbak, thank you so much, Miss Analyn. Great help po, lalo na sa profession ko dealing with our staff. Sabi naman po ni Ate Gina Magundayaw, kasama po namin dito sa Cathedral. Thank you very much din daw po. And to Maria Joanna Monet Oka. Ayan, magandang gabi po. Again, sa mga friends natin, if you have a question, libre po magtanong. Pwede po kayong magtanong kung gusto nyo po, okay? And ma'am,
kayo, any final words before we say goodbye or before while waiting for some question? Okay. Una kasi ang talagang palagi kong sasambitin is pasalamat para sa pagkakataon na ganito na nakapag-share ako. Kasi ikinukonek ko siya doon sa team ng sa celebration ng ating 500 years ng Christianity dito sa Pilipinas, yung Gifted to Give. Kung meron akong bagay na maibabahagi, gusto ko pong maibahagi at yun po ay nagawa ko sa araw na to. Kaya it's actually fulfillment on my part that I was able to share something para makatulong din sa mga tao na nakikinig, nanonood, lalo't ngayon sa panahon na kailangan po natin ganito. Kaya maraming salamat po sa inyo, sa atin sa imbita. Ang nakipag-communicate po sa akin si Ate Carol, maraming salamat po. At syempre dito po sa parokya ng San Sebastian Cathedral sa Lipa, maraming salamat po. Sa atin pong Monsignor Ruben, maraming salamat po sa inyo, sa mga kaparian po dyan. Salamat po. Salamat din po pakipag-coordinate, sir. Yes, ma'am. Na-enjoy ko po itong moment na ito. Ma'am, ako rin po na-enjoy rin po. Ako ay talagang nakarelate ako sa inyong mga paliwanag at grabe. Yung parang natamaan ako doon. Batiin ko lang din po, pasalamatan ko lang din po yung nanay ko. Siya po ang prayer warrior ko. Habang ako nagsasalita dito, nagdadasal po siya. Okay, so ayan, sabi po ni Mary Ann Gazer, bless po Ma'am Lynn, si Eva Doble. Tama ba to? Doble, thank you very much daw po. Ayan, was able to jot down your talk, ma'am, time to time. I can read this for a review. Sabi ni Lina San Luis. And from Leonisa Magsino, thank you daw po, Ma'am Analyn. Ayan. So, hindi ko lang magawang may post screen yung mga shoutouts. Kasi syempre, actually, nahihirapan ako sa salitang shout. Sa mga greetings ninyo and reactions. Okay. So, nababasa ka naman via my phone. And ito po, pahabol. Sabi po ni Roxanne Latore, thank you very much, Miss Analyn. Good to have heard from you. May you continue helping in easing other people's difficulties psychologically and mentally. Ayan. And si Kasamahan ko si Ma'am sa Telesak Lolo. Hello po, Ma'am Roxanne. Ayan, dami niyo palang fans. Kasi may grupo din po kami na nagbibigay ng counseling, consultation sa Lalo ngayon, nabuo po yan nung time ng pandemic. Itong nag-umpisa ng ECQ. Okay. Ma'am, ikaw ba, sorry hindi ko to natanong offline or off-air. If someone need ng counseling, ikaw po ba pwede na lang makontak or what? Opo. Or do you have any Pwede communication details na pwedeng ma-share sa amin? Go, ma'am. Pwede niyo pong share active po ako. Pwede naman po ako. Active po ako sa Messenger. Yan din po ang pangalan ko sa Messenger. So, pwede niyo po akong i-message dyan. Para, sa tingin ko po, yan na yung madali. Okay po. So, siguro, isa na ako doon. Okay. Ayan. So, again, nag-react si Ma'am Maridel. Katigbak si Ate M. As a mom, need ko yung 9-10 principle. Thank you. Okay. So, that's it, ma'am. So, marami pong salamat sa inyong time. And bago po tayo magpaalam, I would like to share with you. Pakita ko po to sa inyo, ha. Ito po yung magiging token po namin. Hindi na po ito magiging virtual. Soon, mahahawakan nyo po. Hindi ko lang siya mapapasa ngayon, ha. Sir, parang naka-off lang yung camera nyo. Naka-off ba? Hindi ko kayo nakikita. Ayan na. Ayan. Sorry. Ayan. Okay. So, kung makikita mo dito ang booth namin, napakarami monitor. So, ayan. So, again, papakita ko po sa inyo ang aming token para po sa inyo. Kaya nyo pong basahin ko po ito. Deuteronomic Faith of Lipeño. Kung okay na uutal or nagkakamali ng pronunciation, mababasa niyo naman tayo, ma'am. Okay, lumingon sa nakalipas sapagkat ang nakaraan ay ambag sa pag-aasinta punta sa banal na kinabukasan, gaya ng laging paalaala ng mga apostol sa huling hapunan nang antigin ng Panginoong Hesus ang kanilang puso. Ika-4 noon ng hapon, mabuhay si San Sebastian. Ito po ay gawa po ng ating kura paroko po ng San Sebastian Cathedral.
ilagta po ni Monsignor Ruben de Maculangan. Ayan, Kura Paroko, panahon ng pandemya COVID-19. So ito yun, ma'am. So si Tita Carol na pong bahalang mag-abot sa inyo. Okay. So ma'am, before, may check ko lang ulit ang ating live. Kung merong mga pahabol. Ayan, nag-message si Ate Carol po. Thank you very much, Analyn Venzon. Kompleto. And yun, God bless daw po ulit, sabi po ni Tita Violi. Ma'am, final greetings talaga. Final words for us for this evening before po tayong magpaalam sa isa't isa. Okay. Sa lahat po ng mga nanonood, nakikinig, palagi lang po nating iisipin na may mga bagay na talagang nagiging mahirap para sa atin tanggapin, para sa atin na ma-experience, para sa atin na maranasan. Pero yung pagtitiwala po natin, lalo sa ating Diyos, sa ating nakakayanan, na ito po ay malalampasan at mapapagtagumpayan natin, panatilihin lang po natin. Maraming salamat po ulit at pinabati ko po yung mga taga-Balayan, syempre. Ayan. So ma'am, bago po tayo magpaalam, kanina po ay meron po tayong nakalimutan, pero ngayon po, bago po tayo magpaalam, ay gawin po natin, magkaroon po tayo ng isang closing prayer po na pwede niyo po bang pangunahan? Sorry for improntong advice for our closing prayer for this evening, ma'am. Okay, so ang lahat po ay handa natin ating sarili sa banal na presensya ng ating Panginoon, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa araw na pinagkaloob mo sa amin ngayon, sa pagkakataon na kami po ay nagkatipon dito kahit virtual lang, sa kakayahang makinig, sa kakayahan na matuto ang bawat isa, na nawa po ang lahat ng bagay na narinig sa presentation na ito sa pamamagitan syempre po ng inyong paggamit sa inyong lingkod ay makatulong sa lahat ng tao na nakapakinig at nakapanood. Kami po ay umaasa at palaging tumadalangin sa iyong paggabay, lalo sa panahon ngayon na kami po ay iyong gabayan, ingatan at patuloy na pag-alabin sa amin ang iyong grasya, na kami po ay panatilihin pa ring matatag at palaging lumalaban sa lahat ng mararanasan, sa lahat ng dumadaan sa aming buhay. Ikaw po, Panginoon, ang palaging manguna sa lahat ng aming mga desisyon, sa lahat ng aming mga balakin, kung ano man po ang aming kinabibilangan, lalo sa mga pagdedesisyon, pagkakaroon ng mga reaksyon, pagkakaroon ng mga pagtanggap, na sana po'y mapanatili pa rin namin ang pagkaroon ng positibong pagtanggap sa mga bagay-bagay. Huwag mo po kami pababayaan, Panginoon, lalo na sa panahon ngayon, at patuloy na kami ay humihingi ng iyong awa, paggabay, grasya, at pagmamahal. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, so marami pong salamat, Ma'am Analyn, for your time, for your sharing ngayon pong gabi. Marami pong salamat. And sana po meron po ulit next time. Okay? Opo. Okay, so maraming salamat po. Salamat din po. Bye po. Okay, so mga kaibigan, there you have it, si Ma'am Analyn Venzon from Balayan, Batangas. Ayan, nagbigay sa atin ng recollection for this evening sa ating Parish Virtual Recollection on Mental Health. Ang naging topic po nga natin ay Healthy Minds for a Happy Soul. So sa mga nanonood po ngayon o sa mga nakapanood po ng ating Recollection online, maraming thank you po sa inyong lahat. And again, gusto ko lang pong pasalamatan ang ating sponsor for this evening. Bubuksan ko lang pong aking kodigo. Live na live po niyo akong kasama, mga kaibigan. Ito po si DJ Diego dito po sa San Sebastian Cathedral. Sa mga nakikinig po sa ating community radio sa 105.7 FM, magandang gabi po sa inyong lahat. Okay, so pasalamatan po mulit natin ang ating sponsors, ang Pasampa. Under po ito ng Ministry on Family and Life. Pasampa, ibig sabihin po niyan is Pamparok
pamparokyang samahan ng migranteng pamilya at syempre the Parish Pastoral Council of San Sebastian Parish sa pangunguna po ng ating parish priest na si Monsignor Ruben de Maculangan, and of course si Tito Eric Reyes, the PBC coordinator. Okay, so sa mga gusto pong maging sponsor ng ating virtual recollection, you can chat me po sa aking personal account sa Facebook or sa San Sebastian Cathedral page or kay Tita Carol Castro. Okay, so ang oras natin, it's 8:24. So bukas po, araw po ng linggo, we have masses here in San Sebastian Cathedral in the morning, 5:30 ng umaga, 7 o'clock, and 9 ng umaga. Sa hapon naman, we have 3:30, 5 p.m., and of course, the 7 p.m., the English Mass. Muli po, gusto po namin ipapatid sa inyo na meron na po tayo or binabalik na po muli ang ating 7 p.m. or ang ating English Mass tuwing 7 p.m. At para po sa mga ibang patalastas pa po dito sa katedral, sa ika-28, ayan, Englishin ko na lang, sa ika-28 ng Marso, ayan, linggo po ng Palaspas, magkakaroon po ng pagbibendisyon ng Palaspas. At ito po ay gagawin 15 minutes bago po magsimula ang misa. Ito po ay gagawin na po sa loob ng simbahan. Okay? So sa loob na po ng simbahan, isasagawa ang pagbabasbas ng palaspas. At sa mga manunod naman po sa ating virtual, pwede rin po yan. Ayun po, magkakaroon po tayo ng 15 minutes or isasagawa po yung pagbabless 15 minutes before po magsimula ang misa. At ang misa naman po sa ika-7 ng umaga sa March 28 naman po ay pangungunahan po ng Lubhang Kagalang-galang Arsobispo Emeritus Ramon Arguelles. At pinagbibigay alam po sa inyong kapakinabangan na tuwing Huwebes ngayong Kwaresma po ay meron pong Holy Hour sa ika-6 po ng gabi sa loob ng katedral. At tuwing Biyernes naman po ang Kwaresma or ngayong Kwaresma ang Daan ng Krus, 6 p.m. din po yan sa loob ng katedral. Okay? And sa lahat po ng mga magsisimba po sa loob ng katedral, inaasahan po ang lahat na magsuot ng angkop na kasuotan sa loob po ng simbahan. At panghuli po, huwag po tayong maging masyadong relax tungkol po sa unting kaluwagan ng pamahalaan tungkol sa ibang health protocol. Lalo po ngayon, tumataas ang mga cases natin. So panatilihin po natin ang physical distancing, pagsusuot ng face mask at face shield, at syempre magbaon po lagi ng personal na alcohol and hand sanitizer at ng ballpen para sa contact tracing. So muli po sa mga sumama po ngayong gabi sa ating parish virtual recollection on mental health, maraming ayan, nawala ang aking track. Maraming salamat po sa inyong pagsama. You have a nice evening mga kaibigan. Sa mga tutulog na po, sweet dreams. Sa mga hindi pa, at sa mga mag-iisip-isip sa mga natutunan. Ayan, magandang gabi po sa inyo lahat. Bye-bye. I'm so thankful for having known someone, a gentle friend, a real one, revealing the Lord's design. The love is great and it's all divine.
to show. My book of life is opened up for you. My stories are told, but only to you. Thank you, my friend. This I should say is the language of my heart from on this day. And as you help me and show me the way, you cheer me up and keep my blues away. Thank you, my friend. This I should say is the language of my heart from on this day. And as you help me and show me the way, you cheer me up and keep my blues And as you help me and show me the way, you cheer me up and keep my blues away. Thank you, my friend. Thank you, my CLCTV Radio. Suot ng face mask at physical distancing. Kung pareho kayong walang mask,